si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakman. Bye-bye! Ayun mga kamba, welcome back to my channel. Magandang araw ulit mga kamba. Yung hindi pa subscriber dyan mga kamba, paki-subscribe na ang ating channel at pandutin na ang notification bell para lagi kayong updated sa mga video natin in-upload. So yun mga kamba, yung mga nag-comment dyan, comment lang kayo dyan kung mayroon kayong tatanong magpapa-shoutout, comment lang kayo dyan. Yun, pinakita ko yung mukha ng isang scammer dyan sa isang video. Ang sabi ng iba sa nang pakita, hindi kailangan natin ipakita yan. Diyan lang kayo makakabawi mga kamba. Ki maliit na halaga man yan, ki piso man, ki libo yan mga kamba. At inistapa ka. Ang salitang scammer kasi mga kamba, generally yan. Pag sinabing scammer, nandyan na lahat. Hindi tupad sa usapan, undersize yung gagamba. Yan, basta salitang yung millennial na termino o lingwahe ngayon mga gamba, salita. Kagaya yan, scammer. Lahat yan nakapaloob na dyan mga gamba. Generally na yan. Nang istapa, nang loko, lahat ng klase ng panggagago o pang-agrabyado sa kapwa, tinatawag ngayon scammer. Yan mga gamba. Para mas malinaw sa inyo, general yung salita na yan, plural ang tawag dyan sa English. Yan mga kamba. So shout out muna kay Lito Balita ng Lipa, Batangas, kay Jumar Balita, kay Sir Alan Alcansi ng Lipa, Batangas, Rico Garcia ng Lipa, Batangas yan na sa araw, baka nandyan ako. Yun, bago tayo magpalaban mga kamba, yun nga, sabi ko nga sa inyo, kung gusto nyo magpa-shoutout, comment lang kayo dyan sa baba. At saka yung mga scammer na yan, at saka yung mga nai-scam na yan, huwag kayo matakot, ipakita yung mukha. Umbot sa langaw. Mag-conversation nyo, i-post nyo para meron kayong patunay na kayo'y na-scam. O kaya kung may resibo ka, at saka kailan yung usapan nyo. Siguraduhin nyo lang na na-scam kayo, baka mamaya paninira lang naman yan. Bugokski. So sinampulan lang natin yan. Marami pa akong nakikita dyan na nangi-scam. So, manda lang kayo. Wag lang kayo pakikita. Kasi yari kayo kay Digo. Papatayin ko talaga kayo lahat. So, ayan mga kamba. Panoorin natin mga laban natin ngayon. Paglalabanin natin mga kamba. Yan ang picture. Ano to? Para sa Tagalog to mga kamba. Mga good size to ng Tagalog. Yung isa medyo dark. Pero parehas itong brown. Yung isa medyo dark siya. May mga design yung likod. Mga walang load to mga kamba. Tingnan natin kung maglaban ng mga ganda. Ayan o. Ay nasa picture yan na medyo dark siya. Parehas ang size nito mga gamba. O ayan naman yung isa. Medyo transparent konti o. Ayan. Tingnan natin kung maglalaban siya. Silang dalawa. Tingnan natin. Uy! Pinatalikuran. Naku, malaglag. Pinatalikuran niya yung brown. Loko tong dark na to. Oh, nakaganti pa kaya itong brown. Pinalampas lang na kunti. Oh, ayan oh. May katis yung likod oh. Ayan. Nako. Malikwas ka na bago ka mabinom. Wala na mga kamba. Nauna siya sa likod eh. Oh. Patulog-tulog lang tong dark na to. Matinik pala. Oh, pagatin mo. Gumanti ka naman. Baka ikaw pa madali niyan. Oh. Oh. Nako. Laglag na yung katas. Binom yung mga gamot, pinakawalan. Maraming binom talagang Tagalog eh. Nako. Wala na mga gamba. Natulala. Patay na oh. Isang sakmalan lang. Oh. Ang ligsi pa niya oh. Pero isa wala na, natulala yung isa.
Wala na. Oh. Hindi na gumalaw mga kamba. So yun, panalo itong isa mga kamba. Hanggang sa muli, maraming salamat. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan DC Mondaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel. At syempre, Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yun, God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok.